Yo, yo, yo! Hi, hello, mabuhay! And I am your one and only kabugero, JV, and welcome back again to my vlog. And if you're new here, please make sure to do the hashtag LSS. That's like, share, and subscribe. Click the bell button below for you to be updated on my next video. So, mayan. Ayan, so isang araw na naman po ng pakikipagtalaktakan at pagsasayang ng oras. Ayan, at pagpag at pagpapangiti sa inyong mga labi. Ayan, so for today, ang gagawin ko, guys, huwag tayo masyadong maingay kasi ang gagawin ko ngayon, hindi ako yung magme-makeup sa sarili ko. So, tatawagin ko yung isa sa housemate ko and isa-surprise ko siya. Wala siyang kaalam-alam na siya yung gagawa ng makeup ko for today. So, as you can see naman, wala na akong makeup, lahat-lahat. So, hindi ko alam kung anong kakalabasan nung makeup ko, pero let's see. Wala siyang kaalam-alam, as in. Tatawagin ko siya. Medyo basa pa yung cutic sa kamay niya. So, ayun, tatawagin ko siya maya-maya, guys. And gugulatin ko siya. Pipilitin ko siya na siya yung mag-makeup sa akin. Alright? So, ayan guys, nakapag-contact lens na ako. Ayan, natawag ko na rin yung apprentice ko for today. At sa napag-usapan, alam niyo na kung anong gagawin. So, pakita ka naman sa camera. No. Pakita ka sa camera! Papakita ka. Hello. Ayan. So, napag-usapan na po natin, no? Hindi ako yung gagawa yung makeup ko for today. Ayusan ko daw muna siya. Parang baliktad, guys. Diba ako yung nagpapaayos? Hindi ko alam Ang saya, guys. Okay, game. ang lain ko. Saan yung foundation mo? Ito, mga foundation. Liquid foundation. Ito, powder foundation. Yes! Totoo. Yan, guys. Baka sawa na kasi kayo ako yung nag-tutorial, diba? Subukan naman natin yung iba yung humawak sa mukha ko. Ay, right, guys. Yan, tatawa ko, guys. Ako din, natatakot. Uy, mamanin mo ko dito. Di ko alam mag-makeup. Uy, paano to? Magaling naman ako mag-paint dati. It's a plus, guys. Marunong mag-paint. Ginawang canvas yung mukha ko, diba? Diba? Gamitin ko pa yung sponge. Mahugas ang plato. Panghugas pala ng plato to, guys. So, taka yung ilong ko. Ingatan mo naman. Makadab naman sa ilong ko. Sumag. Hindi na siguro yan. Paano ba? Ano sulat ang kita ko? Uy, huwag mo ko naganan. Hindi ko nga alam to eh. Paano ba ito ba yung pula? Sige na. Ano ba? Kilay ba yung susunod? Or ito yung powder? Ba yung Michi? Doon alam ko rin ba? Ano yun? May alam ako gawin din yung yung kilay. Nasaan yung pang kilay na dito? Hindi ko talaga alam kung paano ang kilay. Ang mga i-shower ko sa'yo. No. Ayun, so guys, hindi ko titignan ha. Pag humarap ako sa camera, pipikit ako.
Ayan nga, hindi kayo nakikita. May pambura ka ba? Hmm? May pambura ka? Pambura? Anong pambura? Anong lapis? Ginawa mong papel yung mukha. Anong pambura? Yun na guys, it's a fact. Tambay to sa YouTube, saka sa TikTok. Tambay siya doon, oo. Nanonood lang naman siya. So, sa YouTube, maraming videos dyan, like yung makeup tutorial. Siyempre, may sarilang makeup tutorial doon. Tapos, nanonood din siya sa TikTok ng mga makeup keme. Ayan. So, tingnan natin kung may naaalala siya dun sa mga ginagawa ng mga nasa TikTok o kaya sa YouTube. Makala mo. Paano? Mahirap pala maging makeup artist. Sobra. So guys, ayun, narinig naman ninyo, mahirap maging makeup artist. So, meron dyan yung mga barat, alam mo yon, buraot talaga. Yung magpapa-makeup sa'yo, tapos ang budget, 300, 500. Guys, hindi naman siguro biro yun, no? Yung products na binibili namin, hindi naman tig-bebente. Saka yung skills na meron kami as a makeup artist, hindi rin naman basta-basta. Di ba nakapikit mo akong bulag? Pero yun guys, ayoko makita talaga kung anong ginagawa niya. I want to be surprised. So, nagpolvo pa po siya. Natatakot ako sa kakalabasan nito. Ang ganda ng eyeshadow. Feeling ko magaling ako mag-eyeshadow dito. Ano yung back yung line? Maganda ng hindi natin kasi light. Feeling ko, ano ba dapat light? Tapos light, tapos dark. Or dark. Tapos, after nun, nalagyan kita ng lipstick. Nose line! Oo, nose line. No, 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 no. Oh, he tried it. Oh! Ang susunod dyan. Alam ko na. Blush on. Ito yung blush on. Ay, yung blush on. Skip na ah. Hindi ko tama na yan. Maganda na yan. Ba tayo? Hindi ba? Tama na. Hindi mo kaya na mo. Ano ba ba ito? Ilalagay natin? Hindi ko alam. Baking powder? Ano ba yung baking powder dito? Yun yung paggawa ng tinapay. Yung baking. Ano ba yun? Yun. Okay, ganda po. Final look po ng ating pasyon. Gago? Gago ka? Okay na! Skudoy. So guys, ano naging itsura ko? Wait lang ha.
Prepare ko lang yung sarili ko. Gusto ko makita. 1, 2, wala ka na bang idadagdag? Idadagdag ko lang. 1, No, no, Bakit no, yan? no. Makakalimutan ng GS prom yan. 3. Hello, anong nangyari sa... Sabi ko sa'yo eh. He tried it. Piling mo kinakaya mo. Piling mo ganyan lang. Sabihin nila, ganyan lang. Medyo maganda ka na. Dapat pala guys, pag ganito daw yung makeup mo, malayo ka sa kausap mo. So may social distancing. Oo, yun yung tatawag na may Ay, kamusta ka? Okay guys, ito yung makeup na social distancing ang tawag. Oh. Nangyari sa And guys ha, ito na yung final look ko. Kung gusto niyo ng budget makeup, 300 to 500 pesos. Ayan, siya yung tawagin. Okay, lalagyan ko dito yung Facebook niya. Hoy, wag! Para marami makakilala sa kanya. Ayan, so guys. Ganda. Para akong ano. Ganyan lang. Ganyan lang. Ganda naman eh. Hindi malayo. Ayun, so guys, thank you so much sa pagnood, pag-subscribe. Ayan, ito yung final look natin. Hindi ko alam kung anong nangyari, pero mukha akong ano, para ba akong nag-makeup na walang ilaw, you know, sa bahay namin. So yun, guys, kung nagustuhan mo itong video na to, please make sure to do the hashtag LSS, that is, like, share, and subscribe. And please click the bell button para ma-update ka sa next video ko. And yun guys, maraming salamat. At bago kayo iwan, nais ko na magsabi ng isang kasabihan, si Kabugero, hindi kailanman magpapaloko tulad ng taong ito. Ay, hindi wala ko naluloko sa akin. Oy! Guys, huwag kayong magpapamakeup sa akin. Sino ba nagpilit? Nanahimik ako sa labas eh. Nakikinig ako sa Ayan guys, maraming salamat and see you on my next video. So bye ka na rin!